Dad? Where are you? Hindi ako makatulog. I need you to read my book. Dad? What is this? Bakit may building dito? Dad? Are you here? Ah! Dad? Where are you? It's so creepy here! Dad? Pinapawisan na ng malamig ang aking katawan dahil sa malakas na angin na yon sa loob ng building. Ito ay hindi pangkaraniwan at parang ang pinagmumulan ng boses ay isang nakakatakot na nilalang. Nagmadali akong humakbang. Bagamat nangangatal ay pinipilit kong makabalanse sa paglalakad. Mas lalong lumakas ang pag-angil kaya panay ang pagkabog ng malakas ang aking dibdib. Pagdating sa bungad nito ay nakita kong nakabukas ang pinto. Sumilip muna ako at doon ay nakita ko ang aking ama na nakatayo. Pinapanood nito ang isang nakakatakot na halimaw habang kinakain ng isa sa kanyang mga tauhan. Hindi na ako nakatiis at hinila ang damit ni Dad. Dad! Please save him! Dad! Bakit hindi ka gumagalaw dyan? Dad! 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 Isang mapagpalang araw po sa inyo, Miss Ligaya. Sa aking pagliham sa inyong channel, ako ay may 2 lihim na ipagtatapat. Ang bagay na ito ay hindi ko pa nabanggit kahit kanino. Hindi ko kasi alam kung ano ang kanilang sasabihin kung sakaling marinig nila ang tungkol dito. Una, ang aking ama ay may alagang aswang. At pangalawa, ako ay nakipagtanan sa isang lalaki na hindi ko pa masyadong kilala ang katauhan. Masyadong sensitibo ang kwentong aking ibabahagi kaya naman pinili kong itago ang tunay na pangalan ng mga taong sangkot dito para takpan ang kanilang tunay na pagkakakilanlan. Sa totoo lang ay nagdadalawang isip ako. Pero kung ang bagay na ito ay pananatilihin kong lihim na nakalibing sa aking puso, ay hindi na matatahimik ang mga multo sa aking isip. Ito ay isang paraan para muling sariwain ang mga nakaraang pangyayari na pwedeng maghatid ng aral at mensahe sa mga tagapakinig. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Maris, 45 years old, na sa kasalukuyan ay masayang namumuhay kasama ang aking asawa at anak. Nangyari ang kwentong ito taong 2002 sa isang bayan sa Panay. Masasabi kong masagana ang buhay ng aking pamilya dahil marami kaming mga ari-arian, negosyo at ang tatay ko ay may malawak na ektarya ng lupa na mismong kinatatayuan ng aming mansyon. Lumaki akong walang nanay dahil sanggol pa lang ako ay binawian na siya ng buhay. Ang sabi ni Dad, siya ay may sakit sa puso kaya naman hindi nito kinaya ang panganganak sa akin. Nag-iisa na lang ako sa buhay ng aking ama. Kaya naman ako ay nagbuhay prinsesa. Lumaki akong nasa tabi ko na ang lahat na gusto ko at pangangailangan na hindi na kailangang paghirapan. Edad 22 pa lang ako nang ipagkatiwala sa akin ni Papa ang isa sa aming negosyo. Kaya sa edad na ito, ay isa na akong ganap na milyonarya. Labis din ang pagbibigay ng proteksyon sa akin ni Dad. Kaya naman may curfew ako kapag uuwi. May mga sumusundo sa aking bodyguard. Ayaw din niyang mawala ako sa kanyang poder. Kaya hindi niya ako pinapayagang mag-boarding house. Noon ngang sinubukan kong bumukod nang hindi alam ni Dad, ay nahanap niya ako at pinauwi rin sa bahay. Sa kabila nito, hindi malapit ang loob ko sa sarili kong ama. Dahil siya ay isang retiradong sundalo, siya ay may kalupitan at talagang pinaparusahan niya ng pisikal ang mga taong sumusuway sa kanya.
Hindi siya marunong magparamdam ng pagmamahal. At ang magandang bagay lang na naaalala ko sa kanya ay kapag binabasahan niya ako ng libro tuwing gabi. Hindi mawala sa isip ko ang alagang aswang ni Dad at ang pagpapakain niya ng sariling tauhan dito. Lumaki akong walang tiwala sa aking ama. Nasanay ako sa nararamdaman kong takot at pagdududa sa kaisa-isang magulang na kasama ko sa bahay. Ito ang dahilan kung bakit ginagawa ko ang lahat para madismaya siya sa akin. Cheer! Woo! Sarap! Let's see the dance floor! Woo! Cheer! Girl, it's almost 10. Curfew mo na, diba? Oh, that? Don't you know, darling? Curfew are so last season. Saka please, my baby's waiting. Si Sparkle. Who's Sparkle? Oh my gosh, my Porsche. Yung brand new car na regalo ni Dad noong birthday ko. But girl, seriously? Your dad's alibi. He's coming here. Mamaya hindi mo na naman magagamit yung car mo kasi hihilahin ka na niyan para iuwi. I think kailangan ko pa na isang shot. Just one, okay? Maybe I need something hot and stronger. Maybe champagne. Girl, lagot ka mamaya sa dad mo. Hindi ka na naman niya palalabasin sa kwarto. Paano na ang beach party natin sa Sunday? Well, I don't care. You know naman na expert ako sa pagtakas. Your best friend is a complete diva, you know? Oh my gosh. Plan mo bang mag-sneak out sa Sunday? Hindi lang sa Sunday. Ngayon din. Girl, what? Girl, ayoko makatabi sa car yung bad breath na tauhan ni Dad. Don't worry, okay? Si Sparkle lang bahala sa akin. Saka ayoko sa mga tauhan ni Dad. They are creepy, right? Nakita kong nagtakip na lang ng palad si Lani sa kanyang mukha dahil sa katigasan ng aking ulo. Tinawanan ko lang ito at lumapit ako sa bartender para umorder ng isang basong champagne. Pagkaabot sa akin, ay kaagad ko itong nilagok. Pagkatapos ay naglinga ako sa paligid. Medyo umiikot na ang aking paningin pero sanay na ako at kaya ko nang dalhin ang sarili ko kahit may tama ng alak. Walang ano-ano ay nakita ko ang isang matipunong lalaki na kapapasok lamang ng bar at may hinahanap. Nakasuot siya ng uniforming isinusuot ng mga tauhan ni Dad. Kaya alam ko na ang ibig sabihin ng pagdating niya. Agad akong naalarma at pinuntahan si Lani para magpaalam. Girl, I need to go out na. Are you sure? Medyo tipsy ka na. Kaya mo bang mag-drive? Yes, girl. Don't worry. Kaya ko itong i-handle. Malakas ang tolerance ko sa alak. Duh! Okay, fine. Mag-iingat ka, ha? Text mo ako kapag nakauwi ka na. Sige, girl. No worries. Bye! Bye! Huminga muna ako ng malalim saka naghanap ng daan na hindi ako mahahanap ng tauhan ni Dad. Maingat ang aking kilos. Nakikita ko kasi na halos lahat ng sulok ay hinahanap niya ako. At ayokong magtagpo kaming dalawa. Mabuti na lang at kasundo ko yung isang staff. Nagpaturo ako sa kanya ng ibang daan palabas. Pinadaan ako nito sa exit nila ng mga staff at ang labas nito ay sa parking lot. Nagmamadali akong tumungo sa aking kotse at nagbuntong hininga pagkapasok ko sa loob. Heaven! Finally, hindi mo ako nahanap. I'll make sure na mauuna akong umuwi sa'yo sa mansyon. Sinimulan ko ng paandarin ang sasakyan. At nang makaalis ako sa parking lot, ay binuksan ko ang radio at sumakto pa ito sa kanta ng paborito kong artist
na si Britney Spears. Sinasabayan ko pa ito ng pagkanta habang nagmamaneho. Tila wala na akong pakialam sa susunod na mangyayari. Kahit alam ko na malilintikan na naman ako kay Dad. Bale 30 minuto ang biyahe pa uwi sa aming mansyon. At sa wakas, nakauwi na rin ako. Pagdating doon ay sarado na yung gate, kaya natuliro na ako at hindi ko alam kung saan dadaan. Naisipan kong tawagan si Lani para makituloy na muna sa kondo nito, pero walang sumasagot. Hanggang sa wala na akong choice, kundi ang dumaan sa kinatatakutan kong lugar. OMG, wala na akong choice kundi ang dumaan malapit sa kulungan ng alaga ni Dad. Dito lang may shortcut. Oh my gosh! Lord, please save me. Ayoko matulog sa labas ng mansyon. I need to go to my room. Please, konti na lang. Maris, kaya mo to. Makakalampas ka rin dito. 1, 2, 3... Halos himatay na ako sa sobrang takot nang makitang nawala sa kulungan ang alagang sigbi ni Dad. Mabilis na tumibok ang aking puso at naramdaman ang panginginig ng aking kamay at paa. Humakbang ang aswang papalapit sa akin. Kaya naman napaatras ako at natumba. Dito na ako nagsimulang mahirapang huminga. Nanlalabo na rin ang aking paningin at nakaramdam ng pagkahilo. Hanggang sa napansin ko ang pagdating ng isang lalaki. Marahil tauhan siya ni Dad, pero hindi pamilyar sa akin. Nakita kong ipinasok muna nito sa loob ang aswang tsaka sinaraduhan ang kulungan nito. Pagkatapos ay lumapit siya sa akin. Bahagyang umupo at hinawakan ng aking balikat. Ayos ka lang? Pagkarinig ko sa boses nito ay agad akong nag-angat ng tingin. Maliwanag sa kinaroroonan namin. Kaya malinaw pa ring nakikita ko ang kanyang mukha. Kahit nanlalabo ang aking paningin, ay nakita ko pa rin kung gaano siya kagwapo. Maganda ang kanyang mata, matangos ang ilong, at moreno ang kulay ng balat. Nakatingin siya sa akin na parang nangungusap ang mga mata. At napakalma nito ang aking pakiramdam. Parang biglang nawala ang takot na bumabalot sa akin. I'm fine, thank you. Ikaw yung kaisa-isang anak ni Sir Joselito, di ba? Bakit ka dito dumaan? Hindi ka man lang tumawag sa mga guard. Nothing. Kumapit ka sa kamay ko. Aalalayan kita para makatayo ka. Inilahad ng lalaki ang kamay niya sa akin at agad ko naman yung iniabot. Matigas ang kamay nito at halatang batak sa pagtatrabaho. Mas lalo akong nakaramdam ng kapanatagan sa presensya niya. Medyo nahihirapan pa rin akong huminga, kaya nang mahalata yun ng aking kasama ay hinagod niya ang aking likod. Sinamahan niya ako hanggang sa makarating sa loob ng mansyon at gaya ng inaasahan, natanaw ko sa may pinto na gising pa si Dad at naghihintay sa aking pagdating. Ayaw kong magpakita sa kanya kaya hindi ako tumuloy. Pagkatapos, hinila ko ang kasama kong lalaki papunta sa likod ng mansyon kung saan may malaking bintana sa aking kwarto na nasa ikalawang palapag. Bakit mo ko dito dinala? Huwag mong sabihin na... Shh! Dad is waiting for me. Ayoko makatikim ng sermon niya. I'm too tired, okay? Okay, naiintindihan ko na. So, anong balak mong gawin? Aakyatin ko to para makapasok ako sa room ko. Ano? That ladder, ito ang gagamitin ko. Hawakan mo ng mabuti tapos dito ako aakyat. Ay, pambihira naman oh.
Sige na, please. Wala namang nagawa ang binata kundi sundin ang aking gusto. Kinuha niya ang isang mahabang hagdan na ang taas ay abot sa bintana na nasa ikalawang palapag. Pagkatapos niya yung maitapat sa bintanang pagbababaan ko, ay hinawakan niya ang dulo nito para hindi ako matumba sa aking pag-akyat. Sa una, ay kumapit na muna ako sa balikat ng lalaki. Nagulat na lamang ako nang bigla niya akong hawakan sa kamay. Mag-iingat ka pag akyat mo sa taas. Narinig ko na may balak silang puntahan ng kwarto mo. Ha? Paano mo nalaman? Bilisan mo na lang ang pag-akyat. Basta sa susunod huwag ka nang dadaan ulit dito. Delikado. Medyo kakaiba para sa akin ang kakayahan ng lalaking ito na marinig ang usapan sa loob. Pero talagang ligtas ang pakiramdam ko sa kanya. Napangiti na lang ako bago umakyat at nang makarating sa dulo ay bukas na ang aking bintana. Kaya agad akong nakapasok sa loob. Sinilip ko ang lalaki sa ibaba at binigyan nito ng isang matamis na ngiti. Hindi na ako nagsalita pa kasi baka makinig si Dad. At gaya ng inaasahan, narinig ko yung mga yapak papunta sa aking kwarto. Agad akong humiga sa aking kama at nagtulog-tulugan. Sir, hindi ko po talaga siya nakita sa bar. Baka po nauna siyang umuwi sa akin at sigurado po ako nandun po siya sa kwarto niya. Ang nakapagtataka lang, kung talagang umuwi siya rito sa bahay, bakit hindi siya dumaan sa pinto na nasa unahan? Kanina pa ako naghihintay doon eh. Yun nga po ang hindi ko maintindihan, sir eh. Tignan na lang po natin dito sa kwarto niya. Sus Mariosep talaga yung anak kong yan oh. Hoy Mario, pag hindi natin nahanap si Mari sa kwarto niya, i-report na natin sa pulis kahit gabi. Kahit ako hindi ako makakatulog niyan eh. Opo sir, sige po. Oh, nandito nga siya. Maimbing nang natutulog. Sabi ko naman po sa inyo sir, nasa lisihan po tayo ni Maris. Siya, sige na. Huwag na tayo maingay dito at baka maabala pa ang pagtulog niya. Salamat Mario ha, magpahinga ka na. Nang makaalis ang tauhan ni Dad ay naramdaman kong nandoon pa si Dad at pinapanood pa ako. Sa mga ganoong pagkakataon, hindi ako komportable sa presensya niya at parang binabalot ako ng takot. Naramdaman ko na unti-unti siyang lumalapit sa akin kaya nanginig ang aking katawan. Pinilit kong maging kalmado dahil ayokong mahalata niya na nagtutulog-tulugan lamang ako. Mas lalo kong nanginig nang maramdaman ko ang paggalaw ni Dad sa aking tabi. Napapikit ako ng mariin at nagdasal sa aking isip. Sa kabutihang palad, inayos lang pala ni Dad ang kumot sa aking katawan. Pagkatapos nun, umalis na siya sa aking kwarto. Kaya nakahinga na ako ng maluwag. My gosh! Akala ko it's my ending na. Nalungkot ako matapos usalin yon sa sarili. Si Dad na lang ang tanging magulang na aking nakakasama. Pero nangingibabaw yung takot at kawalan ko ng tiwala sa kanya. Kinabukasan, gaya ng nakasanayan ay magkasabay kaming kumain sa lamesa. Tahimik at walang kibuan. Habang ako ay kumakain ng cereal at pancake. Si Dad naman ay umiinom ng kape habang nagbabasa ng dyaryo. Habang magkaharap kami ni Dad, naglalaro na naman sa isip ko ang tungkol sa mga alaga niya. Gusto ko siyang kumprontahin at sabihing itigil na ang pag-aalaga nito. Pero pinipigilan ko ang sarili ko dahil naglalaro na sa isip ko ng paulit-ulit. Ang linya niyang mahalaga daw sa kanya ang alaga niya at wag kong ipagkakalat ang tungkol doon. Hanggang sa bigla nitong itinigil ang pagbabasa at tumingin sa akin. Inihanda ko na ang loob ko dahil tiyak na mayroon na naman akong sermon.
Naboboring ka pa rin ba sa pag-aaral mo ng engineering at pagmamanage mo ng negosyo? Naging habit mo na yata ang pumunta sa bar tuwing gabi. Flat 1 pa rin ang grade ko sa lahat ng subjects at maayos naman ang business ko. It's not really a big deal, Dad. Kaya kong i-manage ang lahat. Hindi yun ang pinupunto ko. Bakit ka tumakas kagabi? Hindi sana problema sa akin kung marunong ka magpaalam at hindi mo tatakasan ng mga tauhan natin. Edad 20 anyos ka na, pero para ka pa rin teenager. Alam mo bang hindi nakakatuwa yung ginagawa mo? Patuloy pa rin ang pagsesermo ni Dad at ako naman ay nagpakawala ng isang malalim na buntong hininga. Naboboring na ako sa ganoong senaryo kaya habang nagsasalita siya, ay pinapalampas ko na lang ito sa kabilang tenga. Hanggang sa nahagip ng paningin ko, ang maskuladong lalaki na nagbubuhat ng galon ng tubig sa kusina. Natatandaan ko siya. Siya ang bagong tauhan ni Dad na tumulong sa akin. Napakalakas ng dating niya kaya hindi ko maiwasang mapatitig sa kanyang katawan. Maganda ang hubog, moreno, at halatang batak na batak ang buto. Hindi ko na malaya na pinagpapawisan na ako. Kahit ang lamig ng umagang yon. Maris, kanina ka pa nakatulala dyan. Hindi ka ba nakikinig sa mga sinasabi ko sa'yo? Dad? What is it again? Yan na nga ba sinasabi ko eh. Nakatitig ka ba sa bago kong tauhan? I'm just startled na narito pala si Piolo Pascual sa bahay natin. Anong binubulong-bulong mo dyan? May sinasabi ka ba? No, Dad. Wala akong sinasabi. Gael, sumama ka kina Mario mamaya. May mga bibilhin tayo sa hardware at kailangan ng tagabuhat. Okay po, sir. So, Gael pala ang pangalan niya. What a handsome name. Hoy Maris, kahit pabulong-bulong ka dyan, naiintindihan ko mga sinasabi mo ha. Tauhan natin si Gael. Hindi random boy na nakakasayo mo sa bar. Yang puso mo, ikalma mo ha. Bawal ka magagusto sa tauhan natin. Okay, fine, Dad. Hindi ko naman siya type. Masyado siyang hot para sa akin. Maris, shut your mouth. Uulitin ko, bawal kang magkagusto sa tauhan. Sa oras na makita ako nakikipag-interact ka kahit kanino sa kanila, lalo na kay Gael, malilintikan ka sa akin. Nakuha mo? Yes, Dad. Sa kabila ng pag-aalala ni Dad sa akin ay nagtapon pa rin ako ng sulyap kay Gael. Nakatingin ito sa akin at nakangiti kaya naman bahagya akong tumango at pinakawalan ang kilig na kanina ko pa pinagpipigilan. Sa edad kong 22, masyado pa akong mapusok at ang kagaya ni Gael ang mga tipo na lalaki na kinasasabikan ko. Kaya naman kahit na palaging sinasabi ni Dad na huwag makipagkaibigan sa mga tauhan, palagi kong sinasamantala ang pagkakataong mapalapit kay Gael. Sa tuwing hindi kita ng aking ama, gaya na lang ng minsang nagugupit siya ng mahahabang damo sa aming hardin. Hi, Gael. Good morning. Ang aga mo namang magpapawis. Ito ang panyo. Salamat. Kaso, hindi ko mahahawakan. May putik din kasi yung kamay ko. It's okay. Gusto mo ako na magpunas sa'yo? Ma'am, hindi po ba pinagbawalan po kayo ni sir na lumapit sa akin? Baka po mapagalitan niya po kayo kapag nakita niya tayong ganito ang tagpo. Nandun lang naman po siya sa sala. Then it's heaven. Di madidisappoint si Dad tapos baka palayasin na niya ako rito. Tapos magiging independent na ako. Ma'am, si Sir Joselito po parang parating siya rito. What? Agad akong napalingon nang marinig ko ang mga yapak na papunta sa kinaroroonan namin. Napaigtad na lang ako nang hawakan ni Gael ang kamay ko. Hinila niya ako papalayo at itinago sa likod ng malaking balon sa hardin. Sumiksik kami sa halaman para hindi kami makita. Oh my gosh! You know your role. Daig mo pa mga leading man sa telenovela.
alam mong gagawin sa ganitong situation. Alam ko kung gaano kalupit ang ama mo dahil isa siyang retirong sundalo. Niligtas ko lang tayong dalawa. Nung first time pa lang kitang nakita, may kakaiba na talagang talas ang senses mo. I like it. Para kang... Shh! Malapit na sila. Huwag na tayong maingay. Sa halip na maalerto ako dahil baka mahuli kami ni Dad, pero parang mas nakafocus yata ako sa kilig na nararamdaman ko kay Gael. Lalo na at sobrang magkalapit kaming dalawa. Amoy na amoy ko ang pabango niya. At ito pa naman yung gustong-gusto kong amoy ng mga lalaki. Iba talaga siya. Parang alam niya kung paano ako kuhanin. Gaya nga ng inaasahan, pumwesto si Dad at ang mga tauhan niya na si Mario sa dati nitong pinupwestuhan. Meron silang pinag-uusapan at ito ay aking pinakinggan. Sir, napansin ko rin po na parang habang tumatagal, mas nagiging agresibo na rin po yung mga alagang sigbin. Kaya siguro mas lalong tumitindi ang kagustuhan niyang kumain ng karneng tao. Basta yung mga laman loob na inireserve natin, pakainin nyo lang sila. Kung dati 3 times a day, gawin nyo ng 4 times a day. Okay? Sige po sir. Paano po kaya gagawin natin doon sa 2 tauhan? Parehas na silang walang magulang at walang kamag-anak. Kasi nakita ko lang yung 2 yun sa lansyangan at nagpapalaboy-laboy. Wala tayong dapat alalahanin na baka may maghanap sa kanila. Nanlamig ang buo kong kalamnan dahil sa mga narinig kong pinag-uusapan ni Dad at ng kanyang tauhan. Nagtanong din ako kay Gael kung may alam siya sa mga nangyayari at ang sabi niya, sa tabi ng kulungan ng aking ama ay natagpo ang patay ang 2 tauhan. Lalong tumindi ang pangingilabot ko sa sarili kong ama dahil sa mga pangyayaring yun. Dala ang kamera, kahit nanginginig ang buong katawan ay hindi ako nagpalamon sa takot. Pumunta ako sa building kung saan nakakulong ang alaga ni Dad. Naiwan yata itong nakabukas kaya madali akong nakapasok. Oh my gosh! Ano bang klaseng kulungan to? Parang hindi nililinis. It's smelly. Nandito pa rin yung sapatos ng namatay na tauhan ni Dad. What the F, Maurice? Cheer! Kaya mo to. Kapag nakakuha ako ng mga ebidensya, re-report ko na talaga si Dad sa mga pulis. Oh my gosh! May paparating! Kailangan ko magtago! Maingat at alerto ang aking kilos nang may marinig akong yapak na papalapit sa aking kinaroroonan. May nakita akong isang malaking cabinet at naisipan kong magtago sa likod nito. Medyo masikip at maalikabok ang espasyo doon pero pinilit kong isiksik ang sarili para makita ko pa rin ang mga pangyayari sa kulungan. Bahagya kong inilabas ang aking ulo at siniguradong magiging alerto ang aking kilos sakaling may magawi ang paningin sa aking kinaroroonan. Maya-maya pa, nakita kong pumasok si Dad sa loob at nasa likod niya si Mario. Mario, pakikuha ng 2 piraso ng puso sa loob ng freezer. Ang kailangan natin yung sariwa pa na kaninang umaga nyo lang inimbak. Yung may tumutulo pang dugo. Opo sir. Malapit sa kinaroroonan ng kulungan ng alaga ni Dad ay may isang malaking freezer. Binuksan yun ni Mario at halos mapaduwal ako dahil sa masangsang na amoy nito. Natatanaw ko mula sa aking kinaroroonan ang laman ng bagay na yun. Mga sariwang karne, lamang loob at mayroon ding plastic bag na punong-puno ng dugo. Nakita kong kinuha ni Mario ang 2 piraso ng puso. Ito ay kasing hugis ng puso ng tao. Iniabot niya yon sa aking ama. Napaatras ako nang makita na parang normal lamang yun kay Dad. Kaya naman nakagawa ko ng mahinang ingay at itinago ang aking ulo nang mapansing lumingon sila sa aking kinaroroonan. Mario,
Sigurado ka bang walang iba nakakapasok dito sa loob? Opo sir. Sinigurado kong maigpit ang kandado nito kaya walang ibang tao makakapasok maliban sa atin at iba pang mga tauhan. Baka naman po daga lang yun. Oo nga naman. Mukhang pinamamahay na naman to ng daga. Maglinis kayo mamaya rito ha? Opo sir. Sige na, buksan mo na to. Inangat ni Mario ang yerong nakatakip sa kulungan. Sa likod nito, nakita kong isa pang kulungan na gawa sa bakal na rehas. Sa pagkakataong yun, ay lumitaw ang nakakatakot nitong anyo mula sa likod ng mga nakaharang na bakal. Ito ay may pagkakahawig sa kambing pero mas malaki at mas nakakatakot. May mahahabang tenga, kulay abo ang balat, payat ang katawan, at pula ang kulay ng mga mata. Nakita kong hinimas pa ni Dad ang ulo nito at walang pag-aalinlangang isinubo sa bibig ang sariwang puso. Hindi na ako makatiis dahil parang hinahalukay na ang aking sikmura. Kaya napalabas na ako sa likod ng cabinet nang wala sa oras. Sobrang nakakadiri. I can't take it anymore. Maris, bakit ka narito? Anong ginagawa mo rito? Dad, napakasama mo talaga. Nakita ko na lahat ng ginagawa mo sa alaga mo. Patuloy mo pa rin ipinapakain sa kanya mga tauhan mo. Maris, gising. Gumising ka, Maris! Unti-unti nang dumilim ang aking paningin at hindi ko na alam ang sunod na mangyayari. Nagising na lamang ako sa aking kwarto at nang sinubukan kong lumabas ay hindi ko na mabuksan ang pinto dahil nakakandado na ito. Ilang araw din akong hindi makalabas at dinadalhan na lang ng pagkain. Palagi lang akong nakasilip sa bintana at doon madalas kong makita si Gael. Parang sinasadya niya talagang tumigil sa harapan ko at usisain ako. Kaya naman isang beses ay hinagisan ko siya ng papel na may nakasulat dito kung saan nagsimula ang pagpapalitan namin ng liham. Inahahagis ko ang papel sa ibaba at siya naman ay pinapadala niya ang kanyang papel gamit ang saranggola. Huwag kang sisimangot. Mas maganda ka kapag nakangiti. Hindi ba sabi mo, gusto mo na palagi ako may energy sa trabaho at ang ngiti mo ang nagpapalakas sa akin? Ah! Oh my gosh! My heart! Iba talagang karisma ng isang Gael. Para akong nalulunod. Ah! Wait, kailangan kong mag-behave. Hindi ito pwedeng mahalata ni Dad. Inhale. Exhale. Anak, mabuti naman at gising ka. Kasama ko na ngayon si Jeffrey. Natatandaan pa ba siya? Yung playmate mo nung bata ka pa na anak ng Tito John mo na kasosyo ko rin sa isa nating negosyo? What the F is he doing here? I'm not a child anymore. Hindi ko kailangan ng playmate, Dad. I'm here for important matter, Maris. At yun ang pag-uusapan natin ni Tito. Kasama ko rin ang parents ko. Naintriga ako sa importanteng bagay na sinasabi ni Jeffrey. Kaya sumama ako sa kanila sa aming beranda para uminom ng tsaa at magmerienda. Nandoon sina Tita May at Tito June na mga magulang ni Jeffrey. At meron silang mga dalang regalo. Nakipagkumustahan lang sila sa akin pagkatapos ay bigla na lamang nilang nabanggit ang arranged marriage namin ni Jeffrey. Nalabis kong ikinabigla. Dad, are you kidding me? Anong arranged marriage? Playmate kami ni Jeffrey, pero wala na kami interaction ngayon. Ayoko, sobrang biglaan.
Ayoko magpakasal sa taong hindi ko gusto. Kaya nga bukas may flight ka papuntang China. Doon kayo magstay ni Jeffrey para magkaroon kayo ng bonding. Dad, seriously? O baka naman ginagawa mo lang yan para mailayo ako dahil marami na akong alam sa sekreto mo. Maris, nasa harap tayo ng mga bisita ha. Itigil mo yung mga nonsense na sinasabi mo. Are you afraid na malaman ng iba na may... Hindi ko na naituloy ang aking sasabihin nang biglang takpan ni Dad ang aking bibig. Nagpaalam naman siya sa mga bisita namin na lalayo muna kami saglit dahil merong pag-uusapan. Hinablot ni Dad ang aking braso at hinila ako sa loob ng mansyon. Hindi ba ilang beses ko na sinabi sa'yo na ang bagay na yon ay hindi pwedeng malaman ng iba? Dad, bakit ba kasi kayo nag-aalaga ng isang monster dito sa malaki nating mansyon? Anak, hindi siya halimaw. Kaibigan natin siya. Hindi siya masama gaya ng inaakala mo. Ah, talaga ba, Dad? Where in fact, nakita ko lahat. Alam ko na ang tungkol sa lahat, Dad. Maris, tama na. Hindi mo maiintindihan kung hindi ka makikinig sa akin. Dad, tama ka na rin. Itigil mo na to kung ayaw mong ma-expose bilang isang milyonaryo dito sa lugar natin na nag-aalaga ng isang aswang. Please, stop what you're doing. Dahil kung hindi, ako mismo ang... Shut up! Anak, tama na. Huwag mo nang i-bring up ulit ang tungkol sa alaga ko. Ganito na lang. How about we focus sa kung ano ang maganda ngayon? Nasa edad ka na. Panahon na para sa'yo na makilala mo ang mapapangasawa mo. Good choice si Jeffrey para sa'yo. Everything was already settled na. Bukas ipapaprepare ko sa mga katulong natin ang baggage nyo dahil may flight ka papuntang China, okay? Tumulo ang luha sa aking mga mata. Samot-saring emosyon ang aking nararamdaman. Ibang-iba na ang aking pagkakakilala sa sarili kong ama. Maliban sa pagkakaroon niya ng isang nakakatakot na alaga, ang isa sa dahilan kung bakit ang sama niya sa aking paningin, ayun bang palagi niya akong pinangungunahan sa lahat ng bagay. Iniwan lang ako ni Dad na umiiyak. Nakita ko si Gael na nakatingin sa akin pero iniiwasan ko lang siya. Ayokong makatanggap ng comfort nung time na yon kaya naman pumasok na lang ako sa aking kwarto. Nahiga na lang ako habang nakatalukbong ng kumot at panay ang pag-iyak. Ilang sandali pa ay napabalikwas ako nang marinig ko ang kaluskos sa may bintana at nagulat nang makitang nakaupo doon si Gael. Gael? What are you doing here? Alam kong hindi ka okay, kaya hindi ako nakatiis. Bala kang ipakasal ng dad mo noon kay Jeffrey, di ba? At bukas ang flight mo papuntang China. Tactic lang lahat yun ni Dad at ayokong makasal kay Jeffrey. So anong plano mo? I don't know. Wala akong idea, Gael, kung paano ba tatakas o aayaw sa gusto ni Dad. Kasi you know, he's very controlling. Wala akong magagawa kapag siya ang nag-decide. Eh di, sasama ka sa China kahit ayaw mo? Probably. Kapag na-prepare na yung mga gamit ko, baka wala na akong magawa. Hindi ako makakatakas kay Dad. Mahahanap at mahahanap pa rin niya ako, panigurado. Magtanan tayo. What? Maris, alam kong gusto mo rin ako at gusto kita. Kaya ayoko makasal ka sa lalaking yun. Bigla akong napabangon sa higaan dahil sa mga katagang narinig ko kay Gael. Tumibok ng malakas ang aking puso. Hindi ko akalaing parehas pala kami ng nararamdaman sa taong kinasasabikan ko. Seryoso ka ba? Gusto mo rin ako? Maris, nang unang beses pa lang kitang nakita,
Simula nung pumasok ako dito sa mansyon ninyo, nagustuhan na kita. Hindi kita hayaang mapunta sa ibang lalaki kaya pakiusap. Huwag kang sumama sa flight. Sumama ka sa akin. Saan mo ako dadalhin? Sa lugar kung saan ako isinilang at namuhay. Magsama tayo doon ng masaya at malaya. Balang araw bubuo rin tayo ng pamilya. Maris, alam kong masyado pang maaga pero ikaw na ang may sabi. Wala kang kontrol sa dad mo. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Hanggat maaga, lisanin mo na ang lugar na to kung saan may nakakatakot na alagang sarili mong ama. Gael! Akong bahala sa'yo, Maris. Hindi kita pababayaan. Parang hinaplos ang aking puso sa mga salitang binibigkas ni Gael sa akin. Hindi na ako nagdalawang isip. Agad kong inihanda ang aking mga gamit at magkahawak kamay kaming tumakas sa aming mansyon. Mabuti na lang at maingat si Gael at walang nakahuli sa amin. Ganun pala ang pakiramdam na nakawala sa poder ng aking ama. Malaya, payapa, at parang nabunutan ng tinik ang aking dibdib. Dinala ko ni Gael sa lugar kung saan siya nakatira, sa isang liblib na baryo. Pero pagdating doon, nanibago ko sa mga residente. Gael, bakit ganito ang mga tao rito? Ang creepy ng kanilang aura. It's like, para sila mga character sa horror movie saka ang talib nilang makatingin. Ganyan lang talaga sila. Di ka lang sanay. Huwag kang mag-alala. Mga isang araw lang yan. Normal na sa'yo ang lahat. Malayo pa bang lalakarin natin? I'm so hungry na kasi. Nagugutom ka na ba? Tamang-tama. May parisan kami dito sa nadaan natin. Kumakain ka ba ng pares? Pares? Oh yeah! Na-try ko na siya noong high school with my friend. It's not gross naman kaysa sa alaga ni Dad. Yun naman pala eh. Na-try mo na siya kaya sige, kain na tayo rito. Saan mo gustong pumesto? Dito na lang siguro sa dulo. Okay, sige. Naiwan akong mag-isa habang nakaupo sa mesang nasa dulo. Si Gael naman ay pumila para umorder ng pares. Naglilingon lang ako sa paligid habang naghihintay at inuobserbahan ko yung mga taong kumakain doon. Malamlam ang kanilang mga mata. Masyadong matamlay at kalat sa paligid ang masangsang na amoy. Abala ako sa pagmamasid nang may humawak sa aking balikat kaya naman napapitlag ako dahil sa gulat. Paglingon ko, ay bumungad sa akin ng isang matanda na nakasuot ng itim na damit at pakiwari ko ay nasa edad na 70. Iha, hindi pamilyar ang mukha mo sa akin. Bakit dito mo napiling dumayo sa lugar na ito? Kasi dito ang hometown ng aking boyfriend. Excuse me? Sino ka? Sa paraan ng pananalita mo, mukhang nanggaling ka nga sa isang may kayang pamilya at paniguradong inosente ka sa mga misteryosong bagay. Hello? Ano pong ibig ninyong sabihin? Maraming aswang sa lugar na ito, Iha. Sa sobrang dami nila, hindi mo malalaman kung sino ang totoong tao at aswang na nagkukunwaring tao. Mayroon ding dalawang klase ng aswang. Ang mga mababait at masasama, pero kakaunti na lang ang mabubuti dahil nauubos na sila. Mas mabuti pang umuwi ka na lang sa kung saan ka nanggaling dahil hindi mo alam kung anong magiging kapalaran mo sa lugar na ito. Baka hindi ka makabalik ng buhay. Ang lahat ng takot na iniwan ko sa mansyon ay biglang bumalik dahil sa sinabi ng matanda. Umalis na ito pagkatapos ng huli niyang sinabi pero naiwan akong tulala. Ilang sandali pa ay dumating na si Gael.
Dala niya ang isang plastic na may lamang pares. Napansin niya ang takot na ekspresyon sa aking mukha kaya naman hinawakan niya ang aking baba. At mataman akong tinitigan habang nangungusap ang mga mata. Ayos ka lang ba? Ayos lang ako, Gael. Don't worry. Kinausap ka ba ng matandang mangkukulam? Ang sabi niya sa akin, may aswang daw dito sa lugar ninyo. Gael, ibig sabihin ba marami ako ma-encounter na kagaya ng alaga ni Dad? Maris, hindi. Nasisiraan lang ng ulo yung matandang yun kaya kung ano-ano yung mga sinasabi niya. Hindi totoong may aswang dito, okay? Huwag ka maniwala sa kanya. Sa akin ka lang magtiwala. Hindi kita pababayaan. Napayapa ang aking kalooban dahil sa mga sinabi ni Gael. Kaya naman hindi ko na lang masyadong iniisip ang sinabi ng matanda sa akin. Napagpasahan namin na sa bahay na lang ni Gael kainin ng pares na in-order namin. Kaya nagbandali na kaming pumunta doon. Napakasimple ng kanyang bahay. Gawa sa pawid at kawayan pero malawak at maaliwalas. Nanibago ako sa maraming bagay. Dahil iba sa aking nakasanayan ang buhay dito. Sa kabila nito, ginagabayan ako ni Gael. Kaya hindi na ako masyadong nahirapan. Gaya na lang sa gabi kapag matutulog na kami. Gael, ano ka ba? Wala ka nang kukumutin yan. Inilatag mo na lahat sa akin. Ayos lang ako. Sanay ako matulog sa nakalatag na karton. Ikaw ang hindi sanay kaya malambot kaya na kamang tinutulugan mo sa mansyon. Okay, fine. Share na lang tayo sa kumot. Talaga? Of course. Caring is sharing, di ba? Okay, ito na. Maris, salamat ah. Saan? Dito ba sa kumot? Ano ka ba? It's just a small thing. Natural lang na mag-share tayo kasi magkatabi tayo. Hindi yun. Ang ibig kong sabihin, salamat kasi pinagkatiwalaan mo ko. Alam ko. Ako nga ang dapat magpasalamat sa iyo kasi niligtas mo ako kay Dad. Maris, basta, tandaan mo to. Narito ako palagi para protektahan ka. Simula ngayon, sa akin ka na lang magtitiwala ha? Oo. Tanging sa'yo na lang ako magtitiwala. Mahal kita, Gael. Mahal din kita, Maris. Akmang ilalapit ni Gael ang kanyang mukha sa akin kaya kusa akong napapikit. Yon ang pinakamasayang gabi ng aking buhay. Pero ang sayang yun ay biglang napalitan ng kilabot. Nang akmang magtatama na sana ang aming labi, nakarinig kami ng malakas na kaluskos sa labas ng bahay. Bigla akong napapitlag, gayon din si Gael. Lumakas ang tibok ng aking dibdib at kumapit ako sa kanya ng mahigpit. Oh my gosh, Gael. Ano yun? May aswang sa labas. Ha? Sabi mo walang aswang dito. Sinabi ko lang yun para hindi ka mag-alala pero kumalma ka lang. Lalabanan ko siya. Dito ka lang ha. Kukuha ako ng malaking itak o kung ano man na pwede kong ipanglaban. Naiwan ako ni Gael sa may higaan namin dahil tumungo siya sa kusina para kumuha ng itak. Panay pa rin ang pagkaluskos ng aswang. Agresibo ang kilos at pinipilit butasin ang dingding. Nanginginig ang buo kong katawan kaya hindi ako makagalaw. Napasigaw na lang ako nang tuluyan ng nabutas ang dingding at lumusot ang itim na kamay ng aswang. Gael! Pakibilisan, please! Nakapasok na siya! Nakalusot na yung kamay niya! Saglit lang. Pupunta ako dyan, Maris. Kumalma ka lang. Nang bumalik si Gael ay hindi na malaking itak ang dala niya, kundi isang baril. Mahigpit nitong hinawakan ng baril saka iniangat.
at itinama sa kamay ng aswang. Mahigpit niyang kinalabit ang gatilyo at nagpakawala ito ng bala. Tumama yun sa nakalusot na kamay at lalong lumaki ang butas ng dingding, kaya tuluyan na itong nakalusot. Bumungad sa akin ang isang mataas na nilalang na may itim na kulay ng balat. Puting buhok, may malalaki at mapupulang mata, at may matalim na pangil. Tumayo ito mula sa pagkakadapa at naghandang labanan si Gael. Maris, doon ka sa sulok. Kailangan ko siyang labanan. Gael! Paano ka? Kaya ko ang sarili ko. Huwag mo ko alalahanin. Kahit na nangangatog ang aking tuhod ay tumakbo ko papunta sa isang sulok at sumiksik. Tinakpan ko ng 2 kamay ko ang aking tenga at pumikit. Narinig ko na lamang ang sunod-sunod na putok ng baril. At ang malakas na angil ng aswang. Ilang sandali pa ay tumahimik na ang paligid at naramdaman ko na lang ang mainit na yakap sa aking katawan. Nang iangat ko ang aking tingin, ay nakita ko si Gael na alalang-alala sa akin. Maris, okay lang yan. Nandito lang ako, okay? Gael! Tahan na. Wala na ang aswang, napatay ko na siya. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Hindi kita pababayaan. Naramdaman ko na lang ang mainit na yakap ni Gael sa aking katawan. Biglang nawala ang takot na aking nararamdaman. Sa lugar nila Gael, maraming nangyayari. Halos araw-araw may namamatay. Wala nang ibang pinag-uusapan ng mga tao kundi aswang. Bukod pa dito, palagi na lang akong may weird na panaginip tuwing gabi. Sa kabila nito, patuloy na pinaparamdam ni Gael na wala akong dapat katakutan. Ayoko na ring umalis sa kanyang tabi. Pero isang umaga, isang tao ang dumating at nakaalam kung nasaan ako. Ito ay walang iba kundi si Jeffrey. Jeffrey? What the F are you doing here? Saka paano mo na lamang nandito ako? I'm a journalist. Ang magaling ako magtanong. Nanggaling na rin ako sa ibang baryo and finally nandito ka pala. Wow! Nagpapa-impress ka ba kay Dad? Marie, seriously? Ang bahay mo mansyon pero sumama ka sa isang lalaki na ganito yung tinitirhan. Have you lost your mind? Wow, as in wow. Ang yabang ha? Nasasaktan ba yung ego mo kasi hindi ako pumayag na magpakasal sa'yo? That's not a point, Maris. Yung place na to, hindi pangkaraniwan, hindi mo ba alam? Aware ako, pero I don't care. Masaya ako rito eh. Masaya ako sa piling ni Gael at wala akong pakialam kung nagkakaaswangan na sa lugar na to. Kagabi Maris, kagabi pa ako pumunta dito pero alam mo ba kung bakit ngayong umaga lang kita nahanap at napuntahan? Maris, inatake ako ng aswang. Napakarami nila. Alam mo mabuti na lang nakaligtas ako ron kasi tinulungan ako ng isang matandang babae. And alam mo ba kung anong natuklasan ko? Yung Gael na pinagmamalaki mo, nandun siya kasama yung mga aswang. You know, I'm glad na pinakita ni Uncle yung mga pictures niya. Kaya somehow, familiar ako. Ano naman kung kasama siya ng mga aswang? Marunong makipaglaban si Gael. Kaya niyang protektahan ang sarili niya. Hindi yun Maris. Nakita ko nung nagbago siya ng anyo. Ewan ko ba pero parang may kung anong tumusok sa dibdib ko nang marinig ko yun kay Jeffrey. Para akong natuklaw ng ahas sa kinatatayuan. Gayunpaman pinilit kong ikalma ang aking sarili. Paulit-ulit kong sinasabi sa isip ko na hindi totoo yun. Hindi maaari at hindi mangyayari. Maris, listen! Paano kung hindi mo pala talaga siya mapagkakatiwalaan? Baka kaya wala kang idea kasi tinatago niya lang sa'yo. Ano ba, Jeffrey? Talagang gustong-gusto mo na maging father-in-law si Dad?
Kaya pati yung taong mahal ko, sinisira mo sa akin? Jeffrey, makinig ka. Ako yung kasama niya at ako yung katabi niyang matulog sa gabi. Umaalis lang siya para makipagkita sa mga kaibigan niya at magtrabaho sa bukid katulad ngayon. Pero halos lahat ng detalye ay alam ko sa boyfriend ko. Ang kapal ng mukha mong pagbintangan siya ng ganyan. Maris, hindi ako nagsisinungaling. Hindi ako naparito para bawiin ka sa kanya at para magpakasal tayong dalawa. Maris, nasa panganib ka at kailangan kitang iligtas dito. Hindi ito utos ni Uncle o kung kanino pa man. Hindi ko kaya na may mangyaring masama sa'yo. Jeffrey, hindi ako naniniwala sa lahat ng sinasabi mo, okay? You're just wasting your time. Hindi mo ako mapapasama at maibabalik sa mansyon ni Dad. Magstay ako rito kay Gael, sa taong mahal ko. Umalis ka na rito. Please, umalis ka na. Maris naman, makinig ka naman sa akin. Kailangan nating umalis Ikaw ang umalis. Hindi kita kailangan dito, Jeffrey. Alis! Wala nang nagawa si Jeffrey kundi umalis. Hindi ko maitatanggi na sa dami ng aswang sa lugar na ito ay hindi imposible ang kanyang sinasabi. Simula noon naging mapagmatsyag na ako sa kilos ni Gael. Pero wala akong anumang nakita o nahalata sa kanya. Kaya nakalimutan ko rin ang tungkol sa sinabi niya at patuloy na nagtiwala kay Gael. Hanggang isang araw, nalaman ko na nagdadalang tao ako. At dito na ako nagsimulang may maramdamang kakaiba. Mahal, isang buwan akong delayed tapos mahilig ako sa maasim. Talaga, mahal? Nagpatingin ka na ba sa albularyo? Oo, mahal. At ang sabi niya ay may gumagalaw daw sa tiyan ko. Buntis ka? Hindi ka ba masaya? Magiging isang buong pamilya na tayo, Gael. Kagaya ng matagal mo nang pinapangarap. Hindi. Masayang-masaya ako. Sobrang saya ko kasi. Magkakaanak na tayong dalawa. Magiging tatay na ako. Sa sobrang tuwa ni Gael ay lumuhod siya sa harapan ko at hinawakan ng aking tiyan. Ang laki ng kanyang ngiti sa labi at mababa ka sa kanyang mga mata ang sobrang kaligayahan. Pero sa paraan ng kanyang pagtitig, may iba pa akong naramdaman. Lalo na nung hinawakan niya ang aking tiyan. Hindi yun banayad na paraan ng paghimas. Parang gutom na gutom at gustong pisain ang lamang loob. Nasasaktan na ako sa ginagawa niya. Kaya naman iwinalsik ko ang kanyang kamay. Gael, ano ka ba? Bakit? Masama bang natutuwa lang ako ng sobra dahil sa wakas magkakaanak na tayong dalawa? Hindi naman sa ganun. Yung paraan mo kasi kung paano hawakan ang tiyan ko parang dinudukot mo ng lamang loob. Ganun ba? Pasensya ka na, mahal. Nadala lang ng emosyon. Hindi kasi ako makapaniwala na sa wakas, may sanggol na tayong makakasama. Doon na nagsimula ang pagdududa ko sa pagkatao ni Gael. Hindi kasi pangkaraniwan ang naging reaksyon niya. May tuwa pero hindi yun yung tuwa ng isang ama, kundi parang tuwa ng isang halimaw. Ayoko mag-isip ang bagay na yun. Kasi siya yung ama ng anak ko. Pero pagkatapos nun, napadalas na rin ang pagpunta ng mga kaibigan ni Gael sa bahay. Lahat sila hinahawakan yung tiyan ko. Kinasasabikan. Palagi din nilang itinatanong kung kailan yung kabuwanan ng bata. Napadalas na rin ang pagpapainom sa akin ni Gael ng kung ano-anong halamang gamot. Na hindi ko alam kung para saan. Mas lalo siyang naging agresibo, mahigpit at sa gabi, kapag may aswang sa bubong namin, hinahayaan niya lang at hindi na niya ito nilalabanan. Dito na ako nagsimulang maalarma sa kakaibang kilos niya na yun. Nasa na ba ang number ni Dad? Eto, nakuha ko na. Kailangan makatawag agad ako kay Dad bago pa dumating si Gael. Mabuti na lang at may kapitbahay akong naglo-load kahit wala namang ganong signal sa lugar na to. Pagkakataon ko na to.
Kailangan ngayong araw din na ito ay makuha na ako ni Dad dito. Dad, please. Sagutin mo to, Dad. Please. Please, Dad. Ayoko na rito. Oh, anak. Hello. Mabuti tumawag ka. Ang tagal kong tinatawagan ang phone mo pero hindi mo sinasagot. Nag-aalala na ako ng sobra sa'yo. Tagal mo nang hindi umuwi. Kasama ka ba ni Gael, ha? Bakit sabay kayo nawala? Dad, I'm sorry. Nakapatay ang phone ko. Hindi ako pinapagamit ni Gael. Mabuti na lang at nakasagap ako ng signal dito sa taas kaya nakatawag ako sa iyo ngayon. Dad, I don't want to be here anymore. Sunduin mo ako rito. Wala akong pera kundi 20 pesos. Hindi ko alam kung paano ako makakabalik sa atin. Anak, nasan ka ba? Sabihin mo sa akin at pupuntahan kita ngayon din. Hindi ba sinabi ni Jeffrey sa iyo, Dad? Nanggaling siya rito last time. Anak, si Jeffrey nawawala rin siya. Mga ilang araw, matapos kang mawala. Nandito ang parents siya sa bahay. Actually, nakikipag-coordinate na kami sa mga pulis pero hindi nila kayo matrace. Dad, wala rin akong gaanong idea kung anong mismong location na natatandaan ko. Ano yan? Agad akong napapitlag pagkarinig sa boses ni Gael. Agad kong pinatay ang tawag at itinago ang cellphone. Nangangatalang katawan ko nang humarap ako sa kanya. Inaasahan ko ang nanlilisik na mga mata niya ang sasalubong sa akin. Pero kalmado siya at walang bakas ng pagkagalit sa kanyang itsura. Nandito ka na pala? Bakit naman gulat na gulat ka, mahal ko? Dumating lang naman ako ah. Ano yung itinatago mo? Wala. Cellphone niyang hawak mo eh. Na-bored ako kasi ang tagal mong dumating. Naglaro lang ako ng mga games. Sigurado ka? Oo, sigurado ako. Maris, hindi ba ako lang ang mahalagang tao sa buhay mo ngayon? Hindi na ang dad mo na may alagang aswang at hindi mo pinagkakatiwalaan. Tama ba? Oo naman. Mabuti. Pumaya ka ngayon dahil pupunta tayo sa kapitana kasi tutulungan niya tayong mag-ayos ng mga papers. Papers para saan? Maris, papakasalan na kita. Dahil may anak na tayo. Bubuo na tayo ng isang pamilya at magiging akin ka na lang habang buhay. Di ka na makukuha sa akin ng dad mo. Pero Gael… Masyado bang mabilis? Pero alam mo Maris, hindi mo na kailangan mag-alinlangan pa. Pagdating sa akin, mahal naman natin ang isa't isa. Lalo ka na. Alam kong mahal na mahal mo rin ako. Oo Gael, mahal na mahal kita. Gumaya ka na at naghihintay na sa atin ang kapitana. Wala akong nagawa kundi ang pumayag kay Gael ng mga oras na yon. Kahit na hindi pa buong tiwala ko sa kanya. Ito na rin kasi yung naiisip kong pagkakataon para makatakas. Halos ilang minuto lang yung aming nilakad papunta sa kapitana. Hindi ko alam, pero may kakaiba rin sa babaeng aming nakaharap. Gaya ng mga kaibigan ni Gael, tuwang-tuwa ito sa aking ipinagbubuntis. Nang iwan kami nito para bumili ng merienda, ay may naisip akong paraan para makatakas. Gael, hindi ba may CR dito? Oo, naiihi ka ba? Gusto mo samahan kita? Hindi na. Dito ka na lang. Nakakahiya naman kay kapitana kung parehas tayong wala rito pagdating niya. O sige, bilisan mo ha. Nandun lang yata sa dulo yung CR. Yung pinto na may nakapaskil na logo ng Inidoro. Kumato ka na lang muna kasi baka may tao. Bumalik ka na lang agad ha. Tumango na lang ako sa sinabing yun ni Gael, pero wala na talaga akong balak pang bumalik. Bago pa kami pumasok sa loob ng barangay hall, ay sa likod kami dumaan dahil yun yung shortcut mula sa tinitirhan namin. May nakita akong bintana sa likod at sa pakiwari ko, ang bintana na yun ay nasa loob ng CR. Mabusisi kasi ako sa mga detalye dahil engineering yung aking kurso. Marunong din akong umakyat dahil naging mountain climber ako kaya yun yung tamang pagkakataon para sa akin.
Nagmadali na akong pumasok sa loob ng CR. Eto na yun. Makakatakas na ako rito. Kung nabulag ako noon, hindi na ako magpapabulag ngayon. Iiwanan ko na ang lalaking to. Hindi ko nasasayangin ang pagkakataong to. Kaya mo to, Maris. Inhale. Exhale. Mababa lang to. Kaya ko tong akyatin. Nasa ibaba ng bintana ang inidoro at medyo may kataasan nito kaya tumapak muna ako doon para makaakyat. Sumilit na muna ako sa labas at nakita kong walang tao. Kaya naman napausal ako ng pasasalamat. Nang tuluyan na akong nakababa sa bintana ay sumabit yung damit ko sa pako. Nagkataon din na narinig ko yung yapak na paparating sa banyo. Nakakapit yung aking isang kamay sa bakal at ang isa pa ipinipilit kong alisin. Hanggang sa narinig ko ang paulit-ulit na pagpihit sa pinto ng banyo. Kaya kinakabahan na ako. Ilang sandali pa, naramdaman ko ang pagdikit ng isang katawan sa akin at tinulungan niya akong maalis ang pagkakasabit ng aking damit. Kinabahan na ako dahil akala ko si Gael yun. Pero pagharap ko, ito ay walang iba kundi si Jeffrey. Jeffrey! Shh! Baka may makakita sa atin. Humawak ka sa kamay ko. Sabay tayo maghahanap ng daan para makalis tayo sa lugar na to. Maris! Maris! Nasaan ka, Maris? Maris? Jeffrey! Si Gael! Umawak ka sa akin, Maris. Umalis na tayo rito. Tara na. Humawak ako ng mahigpit sa kamay ni Jeffrey at tinulungan niya naman akong makababa sa bintana. Pagkababa ko ay nakita kong sumilip sa bintana si Gael kaya gayon na lang yung aming takot. Mabilis kaming tumakbo at naghanap kami ng matataguan dahil nasa likod namin si Gael at hinahabol kami. Nang makarating kami sa isang sukalan ay matagumpay namin itong nailigaw kaya nakahinga kami ng maluwag. Ay, Diyos ko. Nakakapagod. Jeffrey, salamat. Mabuti dumating ka. Binabala ko na talagang takasin si Gael para makauwi na ako kay Dad. That's good na nakita kita. Akala ko nga hindi na tayo magkikita eh. Kasi kung ano-ano nang ginagawa ng Gael na yun. Jeffrey, anong nangyari sa'yo? Bakit hindi ka makauwi sa inyo? It's a long story, Maris. Naligaw ako sa gubat at ngayon ko lang natuntun yung daan pabalik. Sobrang hirap makaalis sa lugar na ito kaya pala palagi nilang sinasabi na karamihan daw sa mga dayo na napapadpad dito hindi na nakakaalis. Ginagawa ng mga aswang ang lahat para makapambiktima sila ng tao lalong-lalo na yung mga dayo na walang kaalam-alam. Maris, iilan na lang tayong mga taong nakasurvive sa lugar na to at sila yung mga taong matindi ang pananambalataya o kaya naman may mga gabay ng anting-anting o agimat. Tignan mo tong kwintas. Itong kwintas na krus sa aking leeg. Ibinigay ito ng matandang nakasama ko sa gubat. Ito ang dahilan kung bakit hindi ako nabibiktima ng mga gabunan. Gabunan? Yun daw yung tawag sa mga aswang dito eh. Malalakas sila at hindi basta-basta kayang talunin ng mga tao. Si Gael, isa siyang gabunan. Jeffrey, hindi ko maintindihan. Of all those times na nagkasama kami ni Gael, wala siyang ipinaramdam na kung ano sa akin. Kaya hindi ako nagduda. Pero ngayong nabuntis ako, bigla kong makikita yung mga kakaibang sign at hindi na niya nilalabanan yung mga aswang na umaaligid sa bahay tuwing gabi. I'm just lucky na hindi nila ako ginagalaw. Pero I'm sure they have plans sa baby ko. Wait, buntis ka? Jeffrey, I don't have any idea. Hindi ako naniwala sa iyo noon kasi walang ipinaparamdam na masama sa akin si Gael. I don't know pero I think naloko niya ako. Maris, posible na planado ang lahat. May balak talaga siyang lokohin at linlangin ka. But for what? Para saan ang lahat ng yun? Pagkasabi ko nun ay hindi na nakapagsalita pa si Jeffrey.
Dahil may narinig kaming kaluskos sa aming tabi at paglingon namin ay nakita namin si Gael. Ibang Gael ang aking nakita. Mabalasik ang mukha at parang isang demonyo kung makatingin. Akala nyo siguro maiisahan ninyo ako. Pero hindi nyo alam, kayo ang naisahan ko. Ako pa ba ang lilinangin ninyo? Sa ganitong pagtatago, ako ang eksperto dito. Alam mo na pala ang sekreto ko, Maris. Pinag-iisipan ko kung ano kaya ang magandang gawin sa'yo ngayon. Parang pagod na akong magkunwaring malambing at mabait na asawa. Oras na siguro para makita mo ang demonyong bersyon ko. Gael, please. Kung sasaktan mo man kami, ako na lang, please. Huwag mo nang itamay si Jeffrey dito. Bakit ka nagtitiwala sa lalaking yan? Hindi ba? Sinabi ko sa'yo na lahat ng tao rito, sa akin ka lang dapat magtiwala at wala nang iba. Tara na, mahal ko. Umuwi na tayo sa bahay. Baka napagod ka lang. Mahihirapan ang anak natin sa tiyan. Kung hindi, ang lalaking yan ang gagawin nating tanghalian. Maris, please, huwag ka na sumama sa kanya. Sa pagkakataong yun ay biglang hinablot ni Gael ang aking braso at iniligay niya ako sa likuran niya. Tinangka naman itong labanan ni Jeffrey. Dinukot niya ang baril sa kanyang bulsa at sa kasamaang palad, naubusan na pala ito ng bala. Tumawa ng malakas si Gael. Pagkatapos ay biglang nanlisik ang kanyang mga mata. Sumisigaw siya ng napakalakas at unti-unti ay nagbago ang kanyang anyo. Naging kulay itim ang kanyang balat. Humaba at naging puti ang buhok at nagkaroon ng matalim na pangil. Mas lalo siyang lumakas at naging agresibo. Sinakmal niya si Jeffrey at inihagis sa lupa. Gael, tama na! Please! Kapag hindi ka sumama, papatayin ko ang lalaki na ito at makikita mo ng harap-harapan kung gaano ko wakwakin ang kanyang dibdib. Hinang-hina na si Jeffrey at hindi makagalaw habang nakalupaypay sa lupa. Hindi na nito kayang manlaban kay Gael. Kaya ang ginawa na lang niya ay itinaas ang kwintas na krus na nasa kanyang dibdib. Gayunpaman hindi tinatablan si Gael at humagalpak lang ito ng tawa. Ang dami ng taong gumawa niyan sa akin pero napag-aralan ko na kung paano umiwas sa kapangyarihang niyan. Sinusubukan mo talaga ako Bibigyan pa kita ng pagkakataon pero kung gusto mo talagang lumaban kaya tatapusin na kita. Gael, tama na! Sasama na ako sa'yo. Please! Lubayan mo na siya. Gawin mo kahit ano sa akin. Huwag mo lang siyang saktan. Yan! Sumunod ka rin pala Yan ang gusto ko sa'yo. At ikaw na lalaki ka Pasalamat ka. Hindi pa kita nasaktan ngayon. Pero sa susunod na makialam ka sa akin, makikita mo na ang mamatay mong pinuno. Pagkasabi nun ay marahas na hinablot ni Gael ang aking braso. Napakalakas ng kanyang puwersa at halos mabalian ako. Dinala niya ako sa bahay at pagkatapos ay marahas na itinulak papasok sa loob ng aming kwarto. Dahil sa sobrang lakas ng kanyang pagkakatulak ay hindi ako makagulapay sa sobrang panghihina. Nilagyan ni Gael ng gapos ang aking braso at binti. Kaya lalo akong hindi makagalaw. Maya-maya ay sumakit ng napakatindi ang aking tiyan. Kaya napansin kong mayroon ng tumutulong dugo sa aking binti. Gael! Ang anak ko! Ano? Nalaglag ang bata? Hindi po pwede. Mali. Hindi ko dapat ginawa yun. Hindi kita dapat sinaktan. Pero hindi. Nadala lang ang emosyon ko. Maris, hindi siya mawawala, di ba? Nababaliw ka na ba? Itutulak mo ako rito sa kwarto tapos mag-aalala ka sa anak natin?
Anong akala mo? Nag-aalala ako sa anak natin? Una sa lahat, wala akong balak magpakaama sa batang yan. Ang sanggol na yan ang magiging alay sa isasagawa naming seremonya. Okay lang naman na mawala siya. Kasi marami pa namang ibang sanggol. Napakahayop mo. Hindi ka lang basta aswang. Demonyo ka. Bakit mo ginagawa to? Bakit ako, Gael? Para sa lahat ng yun, yung mga yakap mo, pag-aalaga mo at paglalambing mo, hindi mo ba talaga ako minahal? Kasi ako, Gael, ikaw ang kauna-unahang lalaki na minahal ko. Nagtiwala ako sa'yo dahil mahal kita. Sumama ako sa'yo dito dahil mahal kita. Nagpabuntis ako dahil mahal kita. Gael, minahal kita ng sobra. Eh ikaw, ni minsan hindi mo ako minahal. Bakit ganito ang ginagawa mo ngayon? Matatanggap ko na aswang ka. Pero bakit ganito? Pakiramdam ko pinaglaruan mo lang ako. Hindi tayo sa ganito nagsimula, di ba? Bakit tayo napunta sa ganito, ha, Gael? Bakit? Bakit? Hindi mo naiintindihan, Maris. Yang sakit na nararamdaman mo ngayon, mas masahol pa dyan ang sakit na nararamdaman ko nung namatay ang buong pamilya ko. Ang tatay mo ang pumatay sa kanila. Pinagbintangan niya sila kahit wala naman silang ginawa. Maris, mabuting aswang ang pamilya ko. Hindi kami pumapatay ng tao pero pinatay sila ng tatay mo. Pero bakit akong parurusahan mo, Gael? Hindi ako si Dad. Hindi akong pumatay sa pamilya mo. Bakit sa akin mo ibubunto ng lahat? Ah, yun ba? Hindi pa kasi tapos sa mga plano ko sa'yo. Pero masyado akong pinapangunahan. Hayaan mo. Ngayong araw, maiintindihan mo rin na tatapusin ko na ang lahat. Gael, anong gagawin mo? Huwag mong papuntahin si Dad dito. Nakita ko kasing kinuha ni Gael ang cellphone sa aking bulsa. At wala akong magawa dahil nakagapos ang kamay ko. Hindi rin ako gaanong makagalaw dahil sobrang sakit ng tiyan ko. Narinig ko na lang na tumunog ang aking cellphone at itinapat niya yon sa aking tenga. Mga ilang sandali lang ay sumagot na ang nasa kabilang linya. Hello, Maris. Kumusta na, anak? Dad! Dad! Huwag kang magulo. Ako ito si Gael. Nasa akin ang anak mo. Ikaw na lalaki ka. Anong ginawa mo sa anak ko? Ibalik mo siya sa akin. Dahil kung hindi makakatikim ka sa akin, lalaki ka. May isang kondisyon. Kailangan mong pumunta dito ng mag-isa. Dahil kung hindi, uunahin kong patayin ang anak mo at pagdating mo rito, ay ipapakita ko sa iyo mismo kung paano ko siya unti-unting patayin. Ano? Bakit mo gagawin yun sa anak ko? Walang iyakan, lalaki ka. Ano? Magmamatigas ka pa rin ba? Kung gusto mo siyang makita ng buhay pa, pumunta ka rito ngayon din. Sa lugar kung saan mo tinapos ang pagkasundalo mo. Kung saan pumatay ka ng maraming aswang at kung saan mo nakuha ang alaga mo. Hindi ko na sa iyo sasabihin ang lahat ng detalye dahil alam mo na rin kung saan ang bahay ko dahil minsan ka na rin nakarating dito. Bakit mo idadamay si Dad dito? Anong gagawin mo? Kalma ka lang. Magiging mabait muna ako sa iyo ngayon kasi mamaya matitikman mo na ang lahat ng galit ko sa harap mismo ng iyong ama. Hindi pa rin ako makagulapay dahil sa sobrang sakit ng tiyan ko. Kaya naman kahit gusto ko nang makawala sa aswang na kasama ko, ay hindi ko na magawa. Ang lugar na kinaroroonan namin ay nasa bayan lang din ng Panay. Kaya kung minsan, nang nakarating dito, ay may mga alam ng shortcut para makarating ng mas mabilis. Halos kalaating oras lang kaming naghintay kay Dad at dumating na siya. Gaya ng inaasahan, wala siyang kasama. Dad! Maris, anak! Dumating na ang araw na pinakahinihintay ko.
Nagulat si Dad nang makita ang itsura ni Gael. Wala kasi siyang ideya na isa itong aswang. Agad niya itong tinutukan ng baril at nang akmang magpapaputok na siya ay mas mabilis ang kilos ni Gael sa kanya. Dahil sa isang iglap ay bigla nitong inagaw ang baril sa kanya. Binuhat din ito si Dad at ipinaghahampas sa lupa. Tinalian niya ito sa tabi ko. Hindi na makagulapay ang aking ama dahil sa sobrang panghihina at sakit ng katawan. Yan, magkasama na kayong dalawa. Pero hindi ko kayo sabay na papatayin. Ipaparamdam ko muna sa'yo, Joselito, ang sakit na naramdaman ko nang pinatay mo ang magulang ko. Wala silang kalaban-laban na binaril ninyo at pinugutan ng ulo. Pareho lang tayo namatayan. Ang mga kalahi mo ang pumatay sa asawa ko matapos siyang nakapanganak sa lugar na to. At kung hindi dahil sa alaga kong Segbin, patay na rin si Maris. Wala na akong pakialam kung sino pang aswang ang napatay ko dahil para sa akin, pare-parehas lang kayo. Wala lang yun sa'yo? Joselito, hindi namin ginustong maging ganito. Pinilit naming isang maging ganap na tao. Hindi nga namin sinasaktan ng kahit sino sa inyo. Ang dami ng aswang. Bakit magulang ko pa, ha? Oo, namatayan ka ng asawa pero ang ginawa mo ay walang pinagkaiba sa mga aswang na pumatay sa kanya. Gael, patawarin mo ko. Pero pakiusap, wag ang anak ko. Ako na lang ang saktan mo. Kung ganyan lang din, matagal na sanang kitang pinatay. Pero ang gusto kong maramdaman mo mismo, ang sakit na naramdaman ko. Dahil alam ko ang anak mo ang kahinaan mo. Nung araw na pumasok ako sa mansyon mo, doon na nagsimula ang lahat. Ako rin ang pumatay sa 2 mong tauhan. Masyado kang mahina, Joselito. Kayang-kaya kitang patayin pero ang gusto ko ay paglaruan ng kahinaan mo. Nakawin siya at patayin sa harapan mo. Gael! Wag! Bitawan mo ako! Bitawan mo ako! Bitiwan mo ang anak ko, Gael! Parang awa mo na! Akala ko mamamatay na ako ng mga oras na yon dahil sa paulit-ulit niyang hinampas ang aking katawan. Pinahirapan niya ako sa harap ni Dad. Pinagtatadyakan at dinuraan. Ilang sandali pa, hinawakan niya ng madiin ang aking leeg at akmang sasakmalin na ako sa mahahaba niyang kuko. Gael, wag! Pakiusap! Huwag ka mag-alala. May natitira pa akong awa. Kaya 1 oras ko lang pahihirapan ang kalooban mo kapag nakita mo ng wakwak at walang buhay na ang anak mo. Pero kapag katapos ito, isusunod na kita. Mabubuo na ang pamilya mo sa kabilang buhay. Gael, tama na please. Hindi ba minahal mo rin ako? Naramdaman ko yun. Nahulog na rin ang loob mo sa akin. Gael, alam kong mabuti ang kalooban mo. Napangunahan ka lang ng galit. Hindi dapat sa ganitong paraan. Hayaan mo ang mundo na mismo ang gumante para sa'yo. Hindi ba ang sabi mo mabuting aswang ang pamilya mo? Matutuwa ba sila kapag nakita kanilang ganitong ginagawa mo? Pagkasabi nun ay binitawan ni Gael ang aking leeg at humahagulgol siya ng iyak. Sa kabila ng panghihina ay pinilit kong makagulapay para yakapin siya. Maya-maya pa ay narinig ko ang malakas na pagkalabog ng pinto. Dumating si Mario, ang iba pang mga tauhan ni Dad at si Jeffrey na marahil ay natagpuan nila sa daan. Hindi na tumayo si Gael at parang wala nang balak makipaglaban. Itinayo ni Mario si Dad at ang ibang tauhan kasama si Jeffrey at tinutukan ng baril ang aswang. Ako naman ay hinarangan niya para magbigay ng proteksyon. Maris, ano ginagawa mo? Umalis ka dyan! Papatay na yung aswang! Huwag ninyo siyang patayin, please. Hindi siya masamang aswang. Gusto lang niya ng hustisya para sa mga mahal niya. Maris, hayaan mo na sila. Handa na akong mamatay. Tama ka. Walang patutunguhang maganda ang paghihiganti ko.
Hindi na ako mabuting aswang dahil kumakain na ako ng karne ng tao at nakakaya ko ng pumatay. Nararapat lang sa akin ang patayin. Gael, hindi. Hindi ka pa dapat mamamatay. Alam kong magbabago ka pa. Maris, tandaan mo ito. Ginamit lang kita pero tama ka. Nahulog na rin ang loob ko sa'yo. Patawarin mo kung mas pinili ko pa rin ipagpatuloy ang aking paghihiganti. Kaya patawarin mo sana ako, Maris. No, hindi Gael. Hindi! Nagulat ako nang mabilis na tumayo si Gael at inagaw ang baril ni Jeffrey. Naging alerto ang mga tauhan pero mas mabilis si Gael. Itinutok niya ang baril sa kanyang ulo at saka ipinutok ng paulit-ulit. Bumalagsak siya sa lupa at bumalik sa katawang tao. Nilapitan ko siya at niyakap ang walang buhay niyang katawan. Gael, hindi! Hindi! Huwag mo akong iwan! Pagkatapos noon ay nakiusap ako na ilibing na muna si Gael bago kami umalis. Nawalan ako ng malay dahil sa sama ng pakiramdam, kaya dinala na muna ako sa ospital. Nang magising ako ay naging malinaw na sa akin ang lahat. Dahil sa unang pagkakataon ay pinakinggan ko ang paliwanag ng aking ama. Ang sigbin na alaga ni Dad ay hindi masamang aswang. Siya ang nagligtas sa akin noong bata pa lang ako. Ang kinakain niya ay mga karne ng mga mababangis na hayop at hindi karne ng tao. Ang nakita ko noong bata pa lang ako ay hindi sinasadyang pangyayari. Isang linggong nawala si Dad at ang mga tauhan niya kaya labis ang gutom ng sigbin pagbalik nila. Hindi na nito napigilang atakihin ng isa sa mga tauhan. Naintindihan ko na at dito na nagsimula ang magandang relasyon namin ni Dad. O di ba kapag ganitong oras pupunta ka sa bar? Baka namimiss ka na nila ni makagimik doon. Ano ka ba, Dad? Birthday mo ngayon kaya ako nagluluto. Siya nga pala, parang wala nang laman yung building sa likod. Nasaan yung alaga mo? Inalapasan ko na. Hindi naman yung kakain ng tao. Matagal ko na siyang kinukulong. Gaya ng tao, gusto rin niyang maging malaya. Sa bagay, siguro malaya na rin si Gael. Napatawad ka na niya, Dad. Sana nga anak. Pare-parehas lang kasi kaming nawalan ng malay sa buhay at nagkataong mali pa lang na parusahan ko. Napagsisihan ko na yun at sisiguraduhin kong hindi na mauulit. Patawarin mo ako anak kung hindi ko na ipaliwanag sa iyo ng maayos ang lahat. Natakot ako na hindi mo ako paniwalaan pero hindi ko alam na mapapahama ka pala dahil sa akin. Napakarami kong pagkukulang sa iyo anak. Nagkamali rin ako ng pagtingin sa iyo, Dad. Akala ko masamang tao ka. Pero ginagawa mo lang pala ang lahat para sa akin. I love you, Dad. Yun ang unang pagkakataon na nabigkas ko ang katagang yon kay Dad. Kaya nag-uumapaw ang aking saya. Parehas kaming napalaya sa aming mga sarili. Pinalaya ko na rin ang aking sarili sa pangungulila ko kay Gael na minahal ko pa rin kahit sa huling sandali niya. Nang mga sumunod na taon ay natutunan ko ng muling magmahal ng iba at ang taong yun ay si Jeffrey. Gusto na pala niya ako nung mga bata pa lang kami kaya pala sa kanya ako gustong ipakasal ni Dad. Sa ngayon ay namumuhay na ako ng malayo sa presensya ng mga aswang. Ang asawa kong si Jeffrey ay may kakaiba ring istorya nung mapunta siya sa baryo ni Gael at susubukan ko sang hikayatin na magpadala din ng liham dito. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at maraming salamat po kung mapipili nyo itong aking isasalaysay. Tanong sa mga tagapakinig, kung kayo si Joselito, mag-aalaga din ba kayo ng aswang dahil lang siya ang naging tagapagligtas ng mahal nyo sa buhay? I-comment lang ang inyong kasagutan at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat po.